myself, what a wonderful world. One minute, 37 seconds later. Hello guys! Good evening! So, nandito na naman po si Mrs. Mapalad. And, so, ngayon po ay magre-repack po kami ng giveaways para sa mga bata. Para sa birthday po ng baby ko guys, sa 23 na. Ayan, so, ito nakagawa na kami. Or ano na kami. May isa pang ayun. Sopas, pansit, okay na yun. Ngayon may parega-regalo pa. Wala pang bagong damit noon. Pero ngayon iba. Tapos na. And then, anong gagawin natin dito? Bubuksan natin. Monani. Bukas ka nga. Ano ba yan?
Ang dami. May kakaiba. Sa bunting. Bukabusan yung iba. Bakit nagbukas ka ng ano, parehas? Saan? Buksan yung parehas, ah. Ito, may ganito. Puff matcha. Monami. Max. Sarap. Masasarap yan lahat. Joy. Paki sweet corn. Lahat yan. Maglalagay ka na tayo. Sila magdampot ka lang dito. Isa. Ayusin mo nga ganyan ba? Iyarala mo. Iyarala mo ganyan. Para i-shoot lang. Shoot lang natin. Para madali. Lagyan mo doon. Ano yun? Nauna. Maglagay ka ng ganyan, tag-iis na. Kaya bang ito doon? Ano dito mo na? Saan mo yung hindi ako yan? So, yan yung matitira para sa banga. Ito dito para sa banga. Yun. Ang dami. Marami. Iano na lang natin. Babawasan natin yan. Ang abas to. Para mayroon tayong pagkain. Yan guys, tapos na namin. Ayan. Lagyan na namin. Kasama ko yung dalaga ko guys na ayos. Ito na guys yung outcomes ng giveaways para sa mga bata. Ayan, tapos na. Unicorn. Tapos ito naman yung banga na ipapalaro namin. Ayan, may laman ng
iba ay nasa loob. Ayan, ito yung nakalabas. Ayan. Okay na. So, thank you pala kay Jen Cristobal na nag-sponsor para magawang mga ito, guys. Ayan. Very thankful ako sa kanya kasi siya yung naggawa at nag-ayos. Pati invitation. A few moments later. Ganito kumain. Tara, kumain. Magganito ang ulam. Inabraw. Mm. Mm.